mga ka-friends! This is my YouTube channel, Me Faith Love. Welcome back to my YouTube channel. And how are you today? Hope everyone are doing great. Happy and in good health. Mga ka-friends, for today's video, kung hindi niyo po na itatanong sa akin kung ano yung job ko, I am working sa isang company, sa isang automotive dealer company, or sa isang mga multi-cab na dealer. So, today, ipapakita ko po sa inyo ano yung mga products na available sa mga units or mga products namin dito sa company namin. So, do watch guys, okay? So mga ka-friends, I'm gonna show you our available products, mga units namin na available na mga multi-cab. So I'm sure magugustuhan nyo tong mga multi-cab na pang negosyo, pang masa. Okay, so here yan mga ka-friends, itong mga units namin. So, sa mga nagbabalak dyan, na mga kaibigan ko dyan, na kumuha ng multi-cab na pang negosyo, nandito na siya. Start with, we have fire truck here, para sa mga maliliit na mga lugar. Multi-cab to mga ka-friends, fuel injected na siya, 4-wheel drive. Tapos, ito, van, Crosby, fuel injected na din. New type. Ito naman. Crosby again. New type. At itong latest model namin na pick up. Yan. Tapos meron kaming aluminum van. Pang negosyo. Pang negosyo talaga yung mga products namin ng mga units mga ka-friends. Ito yung pitch, yung FB type namin. Don't you worry mga ka-friends, dahil sa susunod isa-isahin natin yung mga specs na to. Ito naman isang passenger type. Yan. Ito naman ang pick-up type na drop side, 4-wheel drive, Scram 12 bulb na to. Tapos meron kaming Mazda Bongo dito. So that's it. So mga ka-friends ko dyan, guys, kung may balak kayong kumuha ng mga multi-cabs, just contact me or PM me sa messenger ko na ilalagay ko sa end ng video na to. Huwag kayong mahiyang magtanong. All inquiries nyo po ay sasagutin ko. Okay? So, next time, I'm gonna let you know the specs of each unit para po mayroon kayong idea, para masagot po yung mga nasa mind nyo. Okay, so that's it muna mga ka-friends. So bye bye muna. Please stay safe, just be happy and have faith always with God. Okay? Please
subscribe my YouTube channel mga ka-friends. Like, watch, and click the notification bell para ma-update kayo sa mga updated na mga videos, mga latest videos. So, bye-bye! See you!